back sa aking YouTube channel. So for today's video, mag-a-unbox naman tayo. But before we start our video, please don't forget to hit the subscribe button and also click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa tuwing may bago akong video. So for today's video guys, mag-a-unbox tayo nitong Oster 8-piece stainless steel cookware. So itong stainless steel cookware guys, nabili namin siya sa handyman dito sa Centro Mall along Sumulong Highway dito sa Antipolo. Ang original price niya guys is 3,200 pero nabili lang namin siya for 1,600 since naka 50% off yung handyman during that time na binili namin ito. So I'm not sure kung lahat ng handyman ay nag-o-offer or meron silang sale na katulad ng sa Centro Mall. Pero pwede nyo i-check sa mga malalapit yung handyman kung meron silang available na Oster stainless steel cookware. So let's start opening the box. So malaki niyang casserole. So, as you can see, stainless steel siya with handle. And then, meron ding nakalagay na Oster dito sa pinaka-bottom niya. And this is 6.5 liters. Meron din siyang kasamang lid. So, ito yung lid niya, guys. As you can see, glass lid siya. And then, meron din nakalagay na Oster dito sa pinaka-side ng lid. Ayan. Ayan, ganyan siya guys. Ayan, stainless steel. So, ito yung pinakamalaking pot. Next is itong saute pan. So, ayan, as you can see, stainless din siya and then may plastic handle. Again, meron din siyang Oster dito sa pinaka-bottom. And ito ay meron din kasamang lid. By the way, kaya siya sinabi na 8-piece kasi 4 na pirasong cookware and then 4 na lid. So, 8-piece. So, ayun. Lahat ng lid niya, guys, is glass lid. Meron ding nakalagay na Oster dito. Yan. Ganyan siya, guys. Ayan, o. So, itong saute pan natin is 9.5 cm. 9.5 cm yung diameter niya. Next is yung medium saucepan. Ayan. Ito yung medium saucepan. Meron ulit Oster and then stainless steel. And then, ito naman yung pinaka-lid niya. Glass lid din. With Oster na label. Ayan. Ayan siya, guys. Ito yung medium saucepan. So, itong medium saucepan, guys, is 2.8 liters naman yung capacity niya. Last, is yung smallest na saucepan na kasama sa package. So, again, may Oster. And, meron din siyang kasamang lid. Ayan, glass lid. So, itong saucepan or yung smallest saucepan natin, ang capacity naman niya is 1.9 liters. Maganda guys, itong Oster na stainless steel na cookware natin. Kasi, as you know, sikat yung Oster pagdating sa mga cookware nila. Meron silang iba't ibang series. So, itong nabili kong ito is Rametto series nila. So, maganda. Maganda yung mga pots and mukhang matibay naman siya since stainless steel. And then, ang kagandahan pa is glass lid yung kasama niya. Alam naman natin guys na yung Oster is sikat na sikat siya or kasama siya sa top na best cookware and also pagdating na rin sa iba't iba nilang mga product like mga appliances nila. Ang kagandahan kasi nito guys, 8-piece na siya. Magkakaterno na yung mga cookware nyo. Unlike pag bibili ka ng mga paisa-isa na cookware, eto at least terno-terno siya and then maganda. Plus nakasave ka pa. Malaki yung savings nito kasi 50% off nga siya. Nakuha lang namin siya ng 1,600. So, parang lalabas siya na 200 per piece. Okay na rin. At least matagalan mo siyang magagamit kasi nga stainless steel naman siya. So, that would be our unboxing for the Oster cookware. So, if you have any question, please don't forget to leave comments.
And then, if you like this video, please don't forget to click the like button. So, that's all for today's video, guys. Thank you for watching and see you again on my next video. Bye!